Damdaman niya kin bidyong ini ingalang patugot a pamangaga at pamanyawad sahop ng Jevi Tangyan. Inda daring apat at biktima ning road crash incident king Manibawg Pasig Porac Pampanga bandang alas 9 ning bengi anyang Miyerkules, November 22. Agpangking tata daring biktima ay Edmond Calapan, amag maneo king sakendang kolong-kolong, pauli na lang mitatata, ibat king metong alame, anyang sapungano ning truck, kabang dadalakit laking dalan. Pauli na gap. Ngayon po mga-placer na gap po rin. Ngayon po tipong dumalan keng truck keng may magminor ko pa po. Tapos barok po wala pong saking kenggo, bigla na pong ating niluwal sa kenggo. King sika na kanuning pangasapong karela ikwarang mi balandra renganak king sumangi da lane. Asakto namang ating daralan na truck. Kayala mi gulungan. Dead on the spot la kanureng at lunganak kabang kene mang hospital mete ing metong dapang kapatad. Ilari Jet Calapan 10 years old. Faylin Calapan 8 years old. Janet Calapan 6 years old. At Jefferson Calapan 2 years old. Agpangkang Edmond Mila ko ya naman maletaw at king pangagising na, ing kadwa na namong bungsu ing mangis nawa. Ako na po ba, basta po katigdo po, mapupanto ng ko po rin ang anak ko. Ngayon po, kaya po yung kadwa kong bungsu, mangis nawa po, naman po pilay kaya po Porac, hospital Porac. Malawot king lugal na ning road crash ing baleda ring biktima. Anya makanya namo kanu ing nervyos apen ang damana ning indang EJV. Anyang damdamana ing sapungan. Yung pangalawang bunso ko, nagwala daw siya kasi po hindi ko alam kasi nga po nasa loob ako. Nagwawala daw po siya, gusto niyang sumama, pinapahatid na sa akin dyan sa loob ng bahay. Nagwawala daw po, gusto talagang sumama nila. Kaya ganun daw po na sinama sila ni Edmond. Tapos po, yun na. Hindi ko na po. Habang nakahiga ako, di na po ako mapakali. Tapos narinig ko na po, merong malakas na truck na tumunog dyan sa taas namin. Tapos hindi na ako mapakali. Sabi ko, iba talaga yung pakiramdam ko. Tumayo ako kagabi. Pinuntahan ko yung bilas ko. Pinapachat ko kung nandun yung mga anak ko. Sabihanan ko sa mga tito nila kung kasama nila kagabi. Kasi doon lang po sila pumunta. Sabi nila, wala daw po doon. Tapos pinachat ko rin po yung kapatid kong babae sa Phase 2 kasi may kapatid ako doon. Pinapasilip ko kung nandoon sila, sabi nila, wala rin daw po sila doon. Tapos hindi na ako mapakali kasi sunod-sunod na yung ambulansya dumating. Tapos may dumating po na lalaki, yung tito nila, hinahanap yung kapatid ni Edmond. Sabi, tinatanong niya kung nasan yung kapatid ni Edmond. Tinatanong niya kung nasan si Untok, sabi niya. Sabi ko, bakit po ba? Sabi ko, ba niyo po hinahanap si Untok? Na sabi niya, masigla, kaya kasawa ng Edmond. Sabi niya, hindi niya alam, ako po yung kausap niya. Munehalo sa itsuran ing meging kabilyana ning kolong-kolong supamurin king lugal nung no karinya misapong. Base king spot report ning Porac PNP, ing forward track ang mamanewa ng Rodrigo Palma Jr. ing minunang mekasapong king kolong-kolong daring pamilya Calapan. Kabang Alfie Ignacio naman ing magmaneo king mekalapari sa dump truck karing biktima. Nakahinto siya sa gitna. Tatawid siya sana, liliko siya. Ay, yun nga, hindi ko napansin kasi masilaw yung nakasalubong ko. Gulat na lang ako na malapit na siya. Tsaka naabot ko siya. Tinamaan ko. Hindi ko alam yun, sir, kasi madilim din. Tsaka wala akong mga bahay na makikita dyan gawin siya. Samantala, menyawad naman tawad ipalma ka rin ke palyarya na pamilya. Ayun nga, sir, yung minanong, sir, kahit ako, sir, hindi ko mang kagustuhan niya na mangyari sana. Kaya kung pwede, pasensyahan nila muna ako. Agpangking Chief of Police ning Porac ay Lieutenant Colonel Parma Guardaya,
midaluman lang kaso reng meka pasaring driver. Po, 4 counts po of homicide po and damage to property po. Actually sir, sa experience namin sir sa court po, ang ginagawa po ng korte, kung sino po talaga yung origin of the incident, siya po talaga yung kinakasuhan. Apo. And then yun pong he will stand as the complainant din, one of the complainant and witness po. Samantala, bukod king hustisya, manyawad yaring saup ing pamilya daring biktima. Sa totoo lang po, wala pong trabaho ngayon yung asawa ko. Kakapanganak ko lang din po. Wala kaming trabaho. 4 po silang nawala sa amin. Kung malaki-laki po yung gastos, hindi namin alam paano kami kukuha ng panggastos nila. Kaya nanawagan din po ako sa mga nanunungkulan. Sana po tulungan nila kami sa mga financial na gastusin namin. Kasi 4 sila. Sigurado pang malaki rin yung gastos sa kanila. Wala po kaming trabaho. Ako yung kaya kayong talusuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen.